Happy birthday po, Ma'am Loida. Sarap ng kain ni Kuya, oh. Duting yata yung spaghetti kay Kuya Ana. Yay! Yay! What's up mga ka-dragon? Ayan, welcome po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, for this video guys, nandito ulit kami syempre sa aming munting tindahan. Ayan guys, bali ang activity namin ngayon. Magpapakain ulit tayo sa mga bata sa daycare center ng Kanturoy. So, yun guys, yung bibigay natin ngayon is from Ma'am Loida Van Orden. Thank you so much, Ma'am Loida. Happy birthday po. Siyempre, batiin na rin siya natin na happy birthday. Happy birthday, Ate Loida. Ay, siyempre, batiin na rin natin si Madam Madora ng happy birthday. Ayan, magpapakain daw siya mamaya. Iwan mo, hindi pa siya nag-confirm kung magpapakain. Magpalomi daw. So, ayan guys, magluluto muna kami at marami kaming gagawin. Ayan guys, bali ang ipapakain natin ngayon sa mga bata ay Chicken Joy na may spaghetti. Ayan ang ating spaghetti. Wow, sarap naman. Creamy spaghetti. Let's go, JD! Pasok ka na doon, JD, ha? Tara na. Nabuksan to, oh. Ang dami nating fried chicken. Pagkain yan. Let's go! Ay! Kabango, ah. Si JD, gagala na naman ang JD boy. Punta ka sa school, JD? Ha? Ha? Ay, yung lampi dito sa rumah ko. Ay, wait ko sa. Punta magkakaw. Kaya? So ayan guys, dito tayo sa Kanturoy Child Development Center. Bangon Kanturoy. Sa likod. Yun, yung kulay doon. Blue. Kaya kami yan. Sigar man to. Kalani kuloy ng lakad yun. Sana kung doon ang banda. Saan daw ay? Ay, kala ko to. Doon sa may gitna dyan. Ay, sigar pala to eh. Nandito yung anak mo? Nandyan. Diyan nag-aaral? Saan mabutan eh? Ito lang pala, malapit lang pala pag ako dun pa. Tuloy po. Nakita niyo yung dalaga ng ganda. Wow, gaganda. Ganda naman ni ate, oh. Nakadress. Ito na daw doon, mahal. Ayan, bago mo siya. Ah, may ganito talaga sila, no? Nag-boy nila. May feeding po sila. May feeding sila. Parang mas masarap po yan, ah. Charot. Ikim po kayo dyan. Maruya. Feeding nila. May manok na lang kasi kayo, ma'am. Pwede ka manok. Sarap. Baka pwedeng palit po tayo. Palit po tayo sa manok. Ha? Ikaw nga, bilang.
Dito ka. Okay. Wala ka. Wala na tayong water. Naubos na. Guys, naguhugas sila ng ano. Okay. Tama na. Wala na tayong water na. Wala lang po. Okay, maingay. Dali na. JD, dali dito, dali. Upo ka dito. Si JD, surut-sura. Baka maganda si JD ah. Dito ka JD. Yan, upo ka rin. Ayan mo siya, ante. Pabayaan mo siya dyan, makipaglaro. Ayan mo, ante, kung makikon siya. Makipaglaro. Okay. Ikaw na. Yan, mapanood niya. Likod na to, likod. Quiet. Anak. Cute naman. Okay. Tahimik lang. Lakad ka na doon sa kabilang bangko. Huwag na mag-iyak, anak. Bakit po ay? Wala po yung mama. Huwag ka na mag-iyak. Kakain ka ng chicken tsaka spaghetti. Na. Okay, tahimik muna. O, iyuko muna ang mga ulo, mga bata. At tayo ay, magkano nga tayo? Mag-pray. Okay. Iyuko natin ang mga ulo. O, tahimik na. Dandan. Diba pag nag-pray, tahimik ang mga bata? Ha? Okay, let us pray. Thank you po, Lord, sa mga tao sa umaga po ito ay nagpapasalamat po kami, Panginoon, sa magandang panahon. At muli po ay pinagtibong-tipo ninyo po kaming mga dito sa isang lugar na ito, Panginoon. Thank you rin po, Panginoon, sa mga taong magbibigay ng pag-ibig sa aming mga bata, Panginoon. At nawa po ay bigyan niyo po pa sila ng kalakasan ng katawan at sana po ay more blessings pa po ang dumating sa kanila, Panginoon. Ito lamang po at lahat po ay tinataas namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sit down na ikaw. Yan na, good morning po sa Makinig inyo. kayo, makinig. Sa mga hindi po nakakakilala sa amin, kami po ang Team Joy. Itong ipamimigay namin, ito po ay galing kay Ma'am Loida Van Orden. So, birthday niya po ngayon. Batiran siya ng happy birthday. Okay, happy birthday. Kanta muna tayo. Marunong ba kayo kumanta ng happy birthday, mga bata? Okay, kantahan natin na. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday po. Kayo nga? Happy birthday po, Ma'am Loida. Okay. Thank you so much, Ma'am Loida. So, start na po tayo magpakain. Sit down lang, malikot. Sit down lang. Mamaya na anak. Mamaya na anak. Wait lang anak. Sit down lang. Ayun sila ang Saragaw si dragon. JD. Saan daw po ang dragon? Hinahanap ng mga dragon. Ayun Ang dragon, sila iniwan ang yung dragon. fruit ladies. Ayan. Hinahanap. Gusto mo makakita ng dragon? Ha? Hinahanap po nila ang dragon. Ayun o, si Lola, dragon yon. Yan. Nagabugan ng apoy yan. Ito sa'yo na. Huwag na malit ano dyan. Yung mga water nyo, hindi nyo anang dinala. Sandali. Saglit lang anak. Ayan.
Nasa ko ba yung pangganon? Oo. Antay pa, pero pa ako na isang. Ito, sa'yo yan ha. Huwag ka na mag-iyak ha. O, yan. Kain ka na. Don't cry na. Kain na ka. Kain na ikaw na. Huwag na ikaw mag-iyak. Ay, pagkatapos natin mamaya. Sundin ikaw nila. Anak, upo lang. Anak, baka mabalik mo. Ganyan. O, diba? Wait ka lang. Dito ko namin. Spaghetti. Baka mo kayo lang. Yan mo na ako na mag-open. Tapo-open mo doon. Wala na? Wala na yung bata? Ay, wala naman. Isip bata. Isip bata. Sige, ikon mo na yung iba dyan. Wala nang ano dyan? Wala na po. Sige po. Ibigay mo na yung iba. Mga isip bata, bigyan natin. Kung batang higaw dyan sa labas po. Batang ligaw. Kain ng kain. Ang ganda naman ni ate, oh. Ang ganda naman ng dress niya. Wait lang, isa pa. Nakaw na ako na magnakaw bilit. Ay, Mama! Papasukin mo na ano nila. Sama ka daw, George. Oh, my friend, thank you, ma'am. Sige lang po. Thank you very much. Sa amin yung maruya. Sarap yung maruya. Oo. Balit po tayo ng maruya. Sarap ng kain ni kuya, oh. Dutin yata yung spaghetti kay kuya, Ana. Kaya mo ubusin yung chicken? Kaya? Nasing! Si Kwaro. Ay, at bigyan yung manok yan. Loong na Pisitin yung mukha niya. Napan na niyuko dyan na ka. Ano may plato? Di ba lang niyuko niya na? Lindumog niya na. Si Mami Ana dito bigyan. Wala. Wala na eh. Opo, very good. Antay si Mami. Wala rin ulay. Bigyan mo na lang ng chicken si ma'am. Happy birthday, Ate Loida. Thank you so much po. Happy Ikaw yung kay Ma'am Uila, guys. Sila lang ka. Inom ng tubig. Inom ng maraming tubig. Yan. Nakita ng ilong. Yan. Oh, kain Irish. Yung ate kasi, open natin yung tsake mo. Ay, inima na masarap. Masarap spaghetti. Inima ng Kakyat naman. Sino yung artistang ba? Si Kwan, si artistang maliit na ganyan din ako. Gusto ko si yung bata spaghetti kaysa pansin. Sabihan ko nga si Balo. Sino papa mo? Si Gary? Ni Garya? Si. Ha? Papa? Uban? Mamo ay. Magdikit sa damit mo, Beo. Magdikit na pa eh. Kurang pay kwaraw. Dinumog na rin eh. Dumog niya na. Sarap? Nasang Jollibee? Hindi. Nasang Jollibee? Hindi. Ay, Anong lasa? Nasang Jollibee? Jollibee. Sarap na. Parang Jollibee na makdo to ka mo. Amoy Jollibee? Amoy Jollibee daw. May Jollibee? O, diba? Kahit hindi ka napunta kay Jollibee. Nangimas ng O may susunod pa kayo, may maruya pa kayo. Oo nga, may maruya pa. Kaya po, ma'am. Yung mo doon. Pwede pong makihingi po. Oh, yes ma'am. May take out din kayo may sa amin. Ilan din ba kayo? Sorry. Kami lang po. 6. Ay, kakunti man pala.
Na, madina kaya to. O sige, chicken naman. Nabsugan ni Kwarog. Alam mo yan, may take out. Ganda na ano nila, tiles. Opo, kasi kung sabi ka na sa yung carpet. Linoleum, yung binigay namin sa Banuot. Ang tracing namin yung makaraan. Ito po ang pinagawa talaga kasi papangit kasi yan. Tsaka maganda to, hindi madulas. Opo. At saka pag linoleum po kasi ma'am, palit kami. Palit ng palit. Napupunit din. Unang ano ko dito. Good morning po ma'am, sir. Thank you very much po sa inyo pong pagbibigay ng feeding sa Kanturoy Child Development Center. Ito po ay hindi po namin makakalimutan at sana po ay more blessing pa po ang dumating sa inyo. Happy birthday po! Ma'am Lloyda, happy birthday! Yan ang nagpapainom din po ba kayong mga vitamins sa mga bata? Yes po. Bali, araw-araw po yan. Tuwing pasok po nila, ma'am, pinapainom ko po yung mga underweight pupils ko po. Dito ko na po sila pinapainom. Para nakakasiguro po ako na yung mga vitamins ay na-take ng mga bata. Pero mayroon pa naman po kayong mga vitamins yan na. Paubos na po. Ayan. Ayun na lang, 4 na lang pala. Ito po kaming 4 na vitamins. May gusto gustong magbigay sa mga bata na ng vitamins. Willing naman po kaming tamanggap. Ayan. Basi. Ito yung sinignaymang din sa amin nung kwan. Kaya lang walang stock nung bumili. May nabili po kami, pero mas maganda po yung maganda rin po yung nabili namin. Kasi Silim. So ito guys, yung stock ni ma'am na vitamins. yung palang vitamin. Everyday silang may ito. Ilang lang din. Yan po mga overweight po po yung mga bata. Ito si Balong, overweight. Overweight ka ba? Tama lang yan? 4 po yung overweight po. Busog ka na! Ayaw mo na? Naubos mo ba yung chicken mo, Balong? Ha? Tapos mo daw ang chicken? Hindi. Hindi niya raw naubos. Na lang dyan, tayo. Sabi na lang natin yung Hindi nila kayang ubusin guys yung chicken. Take out na lang daw. take out na lang po nila. Take away. Yung take out nila, ma'am. Dito kami natin. Tayo. Dapat kinantahan natin kanina. Birthday niya? Birthday mo, Nay? Birthday na Ma'am Lloyda, malay mo, bigyan ka ng Sino pa birthday yung mga Ayan daw. Birthday niya pala. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Dad. Happy birthday, Pogi! Okay, mga bata, ano nga anak ang sasabihin sa ating mga bisita? Okay, Welcome! okay, ulit nga. Thank you po, Team DFL. Kaya nga, anong sasabihin? Thank you po, Team DFL. Wow, galing naman. Welcome! Sana nabusog kayo. Hindi na nagsasalita kayo, nabusog ko. Thank you po. Wow, may pa-take out tayo, guys. Wow, thank you po. Wow, may pa-take out na maruya. Thank you po sa maruya. Ma'am, balik kayo bukas ha. Sige po. Thank you po. Welcome po. Okay po, thank you din po. Sige po, welcome. Pauwi na rin po kami dahil magtitinda pa kami. Thank you very much. Salamat po sa pa-take out. Ulit na mga
Thank you po, ma'am. Una na po kami. Marami pa po kami nga. Sunod na mga... Update ko lang po. Sige po. Sige po. Sige po. Bye-bye. Bye-bye na. Bye. Ayan guys, kabidyo call natin yung birthday girl. Ayan, Ayan, oh. si Madonna na kuripot. Coke float lang ba naman libre niya sa amin? Karnal. Yan. Samantalang siya, nagapasarap. Mag-uwi ka na. Sabi mo kay Kuya tapos na yung bakasyon mo. Happy birthday natin Say happy birthday, Tita. Happy birthday, Tita Joanne. Happy birthday. Pag magtaksilog ka daw, Happy wala ka ng coke float. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Tita. Kiss na, Tita. Kiss na, Tita. Mami yan eh. Si Tita. Si Tita. Yes, Tita. Flying kiss pa, flying kiss. Dance. Pinapanood. Mayroon ka daw Chucky float, JD. Ayaw ko ng Chucky float. Bawal Tita. One na lang, tag-iisa kaming silog, tapos yung medium na, yung maliit na Chucky. Puna yan, parang pinagre-regat. May Chucky pala tayo. Hindi, tapsilog na lang. Sa akin lang talaga dinala ko eh. Thank you, Ate Madonna. Thank you. Libre ang aming Sa pa-free lunch. Happy birthday, Madonna, and advance happy birthday to Ate Loida. Lay, dandanin. Naging kwento. Nganan, George. Manganan, gagaya. Manganan kakabsat, kakaroba. Si Kuya Joby busy mag-ayos ng ating net. Kasi itong pinagtalian namin, guys. Natukol na eh. Hindi niya kinaya. Kaya gumawa si Kuya Joby ng bakal. Kaya lang parang natupi naman yung sa taas. Thank you, Ate Joanne. Thank you sa libre. Kala ko nakalimutan na. Walang Chucky. Nakalipad yung Chucky float. Let's eat! Ayan, katatapos lang ng dagsa ng mga estudyante, guys. Pagod na naman ang mga ladies. Ayan, Ate Joanne. Hindi daw pwedeng walang panulak, sabi ni DJ. Kaya nagdagdag sila ng 1.5. Siyempre kung may panulak, may marinda na naman mamaya. Ate Joanne, lo, may Wala ka pa nga naka 1,000. Punay dandag mo, George. May sukri ka pa sa 500, Ate Joanne. Wala na rin. Ay, wala. 1,000. Malaki-laki pa. Ano, JD? Ano pang gusto mo, JD? Ha? I want JD. Ano gusto mo? I Want want Chucky? Chicken. Wala lang chicken. Puro sold out. Wala na yung wala na natira doon na ipiprito. Ubus na guys yung mga Wali. paninda naming ulam. Ano yan sabi mo sa Malte? Mepki. Ano yung sabi mo? Ah, sakit nakatingin. Bibili ako ng milk tea. Masarap ba kung nanakide? Masarap pa. Of course. Hala, inubusin na yung tauyo. Ay, wala na. Magbili pa kami sa bayan mo tayo, Kuya Arnel. Pang na yung digaw. Pati yung chili, inubos mo na. Kadami mong binili, Kuya Arnel, ah. Libre mo nga rin kami. Kuya Arnel, sa ante mo yan? Sa akin yan. Ito, sa'yo tong float? Yes. Yes. all naka-flow. Tapos, Kadami niya pala kasi. May tinda kang balat? bukas ba may sabi? Wala, mayroon ka dyan na yan? Yung sisiw man nung nabili ko, kalaki. Daw maglipad na rin yun. Bili mo one, balot. Yan, dito na. Luto na? Magkano nga yan? 20. 20 na.